Barangay Love Stories. Love Stories. Masaya at napakasarap sa pakiramdam ang matupad ang mga pangarap, lalo na kung ito ay pinaghirapan mo. Ibang usapan na lang kung ang pinaghihirapan mo ay ang pangarap ng iba para sa iyo. Ikaw, magiging masaya ka ba para sa pangarap na hindi sa iyo? Dear Papa Dudut, ang kwento pong ito ay 2 taon na ang nakakalipas. At ikikwento ko po sa inyo at sana ay may mapulot na aral ang mga tagapakinig kahit kaunti. Magpapakilala po muna kami. Ako po si Lex, 21 years old na ngayon. Meron po akong kaibigan, ang pangalan niya ay Ira at magkasing edad po kami. Bata pa po ay magkakilala na kami, Papa Dudut. Hindi naman po sa pagyayabang. Pero maganda po ang boses namin. Pero hindi po kami mga professional singers. Mas professional po kami sa pagiging contestant sa mga singing contest. Papa Dudut, 8 taon pa lamang po kami ay sumasali na kami sa lahat ng mga pa-contest sa buong lugar namin. At hindi lang yun. Pag may pa-contest na kayang mabiyahe ay nararating namin makasali lamang sa mga contest gaya ng fiesta at kung ano-ano pang okasyon. At bata pa po kami ay madalas na kaming magkalaban sa lahat ng mga singing contest. Ang tatay po ni Ira ay isang single parent. Nagkahiwalay po ang mga magulang niya nang hindi nakakasal noong bata pa siya. Kaya ang tatay niya na lamang ang kasama niya. Kaya mahal na mahal niya ang tatay niya. Pangarap po ng tatay ni Ira ang maging singer pero hindi po ito natupad. Kaya kay Ira ipinasa ng tatay niya ang pangarap na yon. Maganda din naman po ang boses ng tatay ni Ira kaya doon siguro niya naman ang galing niya. Ako naman po ang nanay ko na lamang ang kasama ko kasi nabiyuda naman si nanay, 5 taon pa lamang ako. Ang nanay ko naman po ay hindi magaling kumanta. Kaya hindi ko po namana sa kanya ang talent ko. Pero dahil po sa nakikita ko ang hirap ni nanay sa pagtatrabaho ay pinursige ko po ang pagiging singer para makasali sa mga contest para makatulong kay nanay. Papa Dudut, sobrang close po namin ni Ira. Bata pa kami at sa sobrang pagka-close namin ay kabaligtaran naman ang mga magulang namin. Hindi sila magkasundo. Lagi silang nagpapagalingan, hindi po sila nagpapagalingan ng sarili nila kundi ng mga anak nila. Nasa kasamaang palad ay kami nga po. Baka ma-misinterpret po ang mga sinasabi ko, Papa Dudut. Yung kasamaang palad po ay hindi tungkol sa pagiging anak nila, kundi dahil sa dahilan ng madalas nilang iringan. Pero kahit hindi sila okay at lagi silang nag-aaway, ay hindi nakakaapekto yon sa pagiging close namin ni Ira. Pero nakakapagod din minsan na sa tuwing contest ay nagbibidahan sila kung sino sa amin ni Ira ang dapat na umangat. Eto po bayad, salamat. Lex! Uy, Ira! Saan pupunta? Pinapahatid ni tatay itong hiniram niyang sangkalan. Kanino yan? Hindi ba sa inyo? Patawa ka. Hindi makakairam tatay mo sa nanay ko, no? Alam mo namang amoy pa lang ng isa't isa nang gigigil na yung mga yun. Biro lang, alam ko naman yun. Inaasar lang kita. Nako, wag ako asarin mo dahil hindi ako pikon. Try mo asarin nanay ko at tatay mo sa isa't isa. Di lang sila mapipikon. Sigurado ako magliliyab pa yung mga yun. Siguradong gera. Mas mabuti pa nga yung hindi sila nagkikibuan eh. Yung dadmahan, kahit magkita sila sa kung saan. Pwede naman siguro na di magkibuan kung saan. Maliban na lang sa mga pa-contest. Oo nga. Ay, naalala ko. Sasali ka ba sa contest sa kabilang barangay bukas? Kau naman parang hindi mo alam na walang paliligtasin si tatay na contest. Pinaplano pa lang siguro yung contest. Malamang nakapagpalista na agad si tatay. Huwag na kaya ako sumali.
Uy, bakit naman? Kasi pag sumali ako, syempre magkikita na naman yung dalawa. Tsak, mag-aaway na naman yung mga yun. Oo nga. Kahit isa sa atin ang manalo o kahit mag-tie man tayo, nag-aaway sila. Gusto nila ang anak nila ang pinakamagaling. Kaya nga parang ayoko nang sumali. Teka lang, hindi ba sabi mo kulang ka ng pera para sa project sa finals? Oh, edi kailangan mong sumali. Una, hindi naman tayo sigurado kung ako ang mananalo. Pwedeng ikaw o kaya iba. Hindi ka man manalo, siguradong may place ka pa din. Kaya dapat sumali ka para sa project mo. Sa bagay, may punto ka. Alam ko na. Ako na lang ang hindi sasali. Magdadahilan ako kay tatay na masakit ang tiyan ko. Ay, wag! Sumali ka! Huwag kang magbaback out. Paano kaya ang gagawin natin? Ano kaya kung itali ko si nanay sa bahay tapos itali mo rin tatay mo sa bahay nyo para di sila makapunta? Baliw! Pero paano kaya, no? Ewan. Sana lang may kasabay na contest para dun ka sa isa at ako sa kabila. Oo, pwede yung ganun. Ay, pero teka, di ba nangyari na sa atin yun? Nilagari talaga ng mga magulang natin yung contest para tayong engot, pabalik-balik tayo dun sa dalawang venue ng contest. Tapos ang ending, tie tayo. Sa second place. Buti di na natin nakakalaban yung nanalo. Magaling naman kasi talaga siya. Ang balita ako nasa Amerika na daw. Talaga? Oo, dun na daw sumasali ng amateur singing contest. Uy, nakakatawa yung joke ko. Ba't di ka natawa? Huy, sino ba tinitingnan mo? Tumingin ka sa likod mo. Yung nanay mo parating. Ha? Lex! Nay? Ano? Kanina pa kita inuutusan na. Eto na nga po, Nay. Pauwi na. Nandyan si Ira, nakita ko. Hindi ba niya kasama yung alaga niyang Chonggo? Nay naman, mamaya madinig kayo ni Mang Mari. Sige po, uwi na po ako. Ira, Uy, yan na nga ba sinasabi ko? Ay naku, nakaamoy yata ng saging ang Chonggo kaya lumabas ng bahay. anong sabi mo? Nak, may narinig ka nagsalita? Liga na, Nay. Baka masunog yung niluluto mo sa bahay. Tay, lika na. Saan ka pupunta? Uuwi na po. Uuwi ka. Hindi mo pa nga na isasaoli yung pinapasaoli kong sangkalan. Ay, oo nga po pala. Pakisoli na lang, tay. Akin na. Sandali. Ikaw ang inutusan ko. Bakit sa akin mo pinapasaoli? Ayan na nga bang sinasabi ko eh. Nasanibang ka na ata ng impakta. Sinong impakta? Ikaw ang impakto. Ay, guilty ka? Wala naman akong sinasabing pangalan ah. Tay, ano ba? Wala naman tayo sa contest. Bakit kayo nakikipag-away? Nay, umuwi na tayo. Mabuti pa nga, nasisira ang araw ko. Anak, halika na. Isaoli na natin yung sangkalan. Nakakapagod tingnan ang dikdikan. Kung ako dikdikan, ikaw kudkuran. Nay, tara, masusunog na yung niluluto nyo. Umuwi na tayo. Ha? Tayo na, bilisan mo. Ay, salamat. Wala nang buwisit. Tay naman? Linga kayo? Papadudot, kita mo naman kung gaano maging mag-alalangi sa tubig si nanay at ang tatay ni Ira na si Mang Mar. Hindi talaga sila pwedeng maghalo. Kaya pag may contest, hindi kami kinakabahan sa contest mismo. Mas kinakabahan kami sa away ng mga magulang namin. Wala naman kaming problema ni Ira, okay lang naman din kay Ira si nanay at sa tatay naman ni Ira ay okay din naman ako. Hindi naman niya ako inaaway. Yun nga lang, gaya ng nanay ko kay Ira ay ang dami niyang parinig sa akin. Pero ang maganda lang naman sa kanila ay hindi sila nagsisiraan ng personal. Puro asarang bata lang pero galit na galit sila sa isa't isa. Opo, Papa Dudut. Kung naiisip niyo po na stage parent sila ay tama po kayo. Akala ko noon ay para lang sa mga artista sa TV at pelikula ang pagkakaroon ng stage mother o father. Kahit po pala sa mga maliliit na pa-contest ay pwede din palang magkaroon ng stage parents dahil pinatunayan po yan ng mga nanay at tatay namin. Totoo naman, Papa Dudut, na sa araw-araw ay wala silang pakialamanan sa isa't isa. Hindi sila nagpapansinan at para silang mga multo para sa isa't isa. Pero palibhasa ay kinabukasan na ang contest kaya ayon, ng araw na yon
nag-break-in ata ang dalawa. Kaya sinimula na agad ang singhalan. Hanggang sa dumating ang kinabukasan ang araw ng contest. Nay, ano ba yung dala nyo? Kanina ko pa tinatanong kung ano yan, ayaw nyo namang sabihin. Para saan ba yan? Para may sarili kang dressing room. Dressing room? Nay, dinala nyo yung mga kahoy na yan para gawing dressing room? Oo, may napanood kasi ko sa internet. DIY dressing room. Kaya eto, bubuuin ko na. Bakit kailangan ng dressing room, Nay? Ano ka ba? Mas profesional ang dating. Ayan nga tingnan mo, may nauna ng contestant na nagtayo ng dressing room dyan. Pero yung kanila tent na inassemble, yung dala nyo puro kahoy. Ano itatayo nyo, bahay kubo? Tumahimik ka nga, wala pa tayong budget. Bibili din tayo ng ganyang tent pag nanalo ka dito. Nay, para sa project ko yung ipapanalo ko kung sakali. Tsaka hindi rin naman natin alam kung ako mananalo eh. Mananalo ka, alam ko yan. Pero sige, edi yung sa susunod na contest na ipapanalo mo ang pambili natin ng tent para may dressing room ka. Bahala nga kayo. Huwag ka nang magulo dyan. Ayan binuka ko na yung folding chair. Maupo ka na lang dyan at mag-relax habang binubuo ko tong DIY na dressing room. Mag-vocalize ka dyan. Nay, buong araw na ako nagvo-vocalize kanina. Uminom ka na lang niyang ginawa kong salabat. Kagabi pa ako nagsasalabat. Basta maupo ka na nga lang dyan para ma-relax ang diaphragm at vocal cords mo. Huwag mo na akong guluhin. Huwag nyo na kasing itayo yan, nakakahiya. Bakit ka mahihiya porke DIY tong tent natin? Hindi po yun. Nakakahiya na kailangan nakabukod ako sa ibang mga contestant. Tumigil ka nga. Ayan na nga may nauna na sa ating nagtayo ng tent. Kaya hindi na nakakahiya kung sumunod lang tayo. Saka huwag kang mahiya. Ay, Nay. Paano nga ba yung sabi sa DIY? Kita nyo nahihirapan pa kayo. Ako na nga po. Ako na. Basta mag-relax ka dyan. Dapat hindi ka pagod pag salang mo mamaya. Uy, nandyan ka na pala, Lex. Sinong kasama mo? Buisit ka talagang halimaw ka. Natural ako ang kasama niya. Ah, kasama ka pala. Sabunutan kita dyan hanggang maubos yung buhok mo eh. Ang laki-laki ko dito, hindi mo ako nakita? Oh, ikaw ang nagsabi na malaki ka, ha? Buisit ka talaga. Nay, tama na nga. Ang aga pa nag-aaway na kayo. Pag yang hudas na yan ang kaaway, walang tamang oras ng pag-aaway. Dapat dyan, 365 days inaaway. Nay naman. Mang Mar, pasensya na kayo ha. San pala kayo galing? Eto, bumili ng makakain. Kanina pa kasi kaming 12:00 ng tanghali dito eh. 12:00 ng tanghali? Atat na atat? Bakit? Anong oras na ba ngayon? Pasado 1:00. Oh, 8:00 pa ng gabi ang contest. Bakit nandito ka na? Hindi ba atat na atat ka rin? Wala kang pakialam kahit pa dito kami manirahan. Buhay namin to. Mang Mar, nasan po si Ira? Bakit mo hinahanap ang kalaban mo? Nandyan sa tent. Sa inyo po yung tent? Oo, ang ganda no? Teka, ano yung ginagawa mo, Georgette? Wala. Weh, Pakialam mo ba? nagtatayo ka ng tent gamit yung mga kahoy. Wala kang budget pambili ng tent. Pauso ka. Saan mo nakuha yung ideya mo na magtatayo ako ng tent? Ang dami mong alam. Oh, para sa inyo mga kahoy na yan. Magbo-bonfire kami. Ano to, camping? Tay? Anak, nandito na ako. Dala ko ang lunch natin na binili ko sa fast food. Anak, ilabas mo na nga yung pagkain natin na galing sa restaurant at hindi sa fast food. Anong restaurant, Nay? Hininit nyo lang yan eh. Pagkain natin yung kagabi. Aray, Nay! Bakit nyo ako kinurot? Pasalamat ka, kurot. Relax pa lang yan. Nay naman! Grabe, nananakit ng anak. Ganyang kami magbiruan. Pakialam mo ba? Hi, Lex! Tay, halina dito sa loob. Mabuti pa nga, para hindi ko makita ang mukha nitong mga ngahoy. Pasensya na kayo kay tatay. Okay lang yun, Ira. Anong okay? Naka, wag mong palalabasin yung tatay mo dyan at baka makakagat pa dito. Mukhang ang lakas ng rabies eh. Nay, tama na nga. Sige na, Ira. Kumain ka na. Tara na, Nay. Kain na rin tayo. Break a leg mamaya ha. Sandali, ano to?
Nahawa ka na sa tatay mo? Bakit gusto mong mabali ang paa ng anak ko? Nay, break a leg, pareho lang ng good luck yun. Ah, ganun ba? O sige, pakisabi na lang sa tatay mo, break a leg. Yung literal ah. Nay, ayaw niyo talaga magpaawat eh. Kumain na nga tayo. Sige, kain na din ako. Wala sana silang tubig. Bakit, Nay? Bibigyan mo sila? Hindi no, para pag nabilaukan yung Diablo, matuluyan na. Nay, masama yan. Masama din naman siya kaya sakto lang. Kumain na tayo, Nay. Maalala ko, ikaw, pinahiya mo ko kanina. Binulgar mo na ininit lang ang pagkain natin. Nay, ang ibig ko kasing sabihin, masarap kasi yung luto nyo. Kaya kahit initin, masarap pa rin. Ay, oo nga no. Pasensya ka na anak, na-misinterpret ko kanina. Halika na, kain na tayo. Siyempre, Papa Dudut, hindi natapos doon ang iringa ng mga magulang namin. Buong gabi hanggang makauwi kami ay consistent sila sa pangaasar sa kanila na ikinakapi ko naman ng bawat isa. Papa Dudut, nagtay kami ni Ira pero sa pagkakataon na yon ay sa first place. Siyempre nagtalo pa din sila na mas magaling ang anak nila. Samantalang yung third place, grabe yung suporta ng buong pamilya niya. Third place lamang yon, Papa Dudut ha, samantalang kami grand winner na, hindi pa din masaya ang mga magulang namin. Magkatapat lang ang eskwelahan namin kaya pag break o kaya ay bago umuwi ay nagkikita kami sa park na nasa gitna ng mga eskwelahan namin at doon kami nakakapag-usap ni Ira ng malaya. Dahil walang darating para mag-away para matigil ang kwentuhan namin. Siyempre kasama pa din sa kwentuhan namin ay ang usapang papaano kaya ang gagawin namin para magkasundo ang mga magulang namin. At lahat ng naisip namin noon ay ginawa namin pero walang nagtagumpay. Ang laging ending ay nag-aaway pa din ang dalawa. Mahal namin ang mga magulang namin, Papa Dudut. Pero ang hindi na namin alam ay kung nag-aaway pa ba sila dahil nagpapagalingan pa din sila ng mga anak nila o nag-aaway sila dahil nakasanayan na nila. Yun bang feeling namin ay hindi sila mabubuhay pag hindi nag-aaway? Parang ang pag-aaway ay mayahambing sa paghinga na hindi pwedeng itigil. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang linggo nang hindi nagkikita ang mga magulang namin kaya isang linggong may kapayapaan. Pero dahil papalapit na naman ang araw para sa kasunod na contest, ay siguradong papalapit na naman ang araw ng gyera nilang dalawa. Para kaming may final exam. Kasi habang papalapit ang contest day, ay mas tumitindi ang kaba namin. Natatakot kasi kami ni Ira na baka sa madalas nilang pag-aaway ay nadadamay na pala kami na baka isang araw ay magising na lamang kami na ang magkaaway. Papa Dudut, hindi imposibleng mangyari yon kasi meron nga dyan na magkakamag-anak na at magkadugo pero madalas ay nauuwi din sa away. Kaya kahit gaano kami mangako ni Ira sa isa't isa na hindi kami magpapaapekto sa away ng mga magulang namin ay hindi pa rin naalis ang takot sa isip namin na baka isang araw ay minana na namin ang alitan ng mga magulang namin. Uy, bakit dito tayo sa fast food? Wala akong dalang pera. Doon na lang tayo magkwentuhan sa park. Ano ka ba? Sagot ko to, no? Naku, mas lalo pa. Wag na tayo dito. Sobra ka naman. Mukha ba akong walang pera? Well, alam naman natin na wala. Pero hindi yun ang dahilan. Imbis na ipunin mo na lang ang pera mo para sa kailangan mo sa school, bakit mo ipanlilibre? Tama ka naman na wala akong pera. Pero huwag kang mag-alala. Di natin kailangan ng pera. Ano to, 1, 2, 3? Uy, ano 1, 2, 3? Ano to, jeep? Grabe ka mag-isip ha. Paano nga natin babayaran ang orderin natin? Alam mo, grabe ka rin mag-alala eh, no? Para kang nanay ko. Ikaw naman, si Mr. Bahala na. Para ka namang tatay ko. Pwes, hindi bahala na ang ibabayad natin dito. Alam mo, nakakainis na.
Sabihin mo na kasi kung paano tayo magbabayad. Si nanay kasi nagpasikat na naman. Birthday kasi nung kaklase niya nung high school. Ayun, isinangkalang na naman ako. Pinakanta niya ako kanina. Ah, binayaran ka. Eh di ganun pa din yun. Gagastusin mo pa din yung binayad sa'yo imbis na ipunin mo. Oo nga, binayaran ako. Pero hindi cash. Ah, gift certificate. Sana binenta mo na lang para nagkapera ka. Hindi na pwede. Ayan oh, nilagay pangalan ko. Sabi nung may birthday para personal daw at para akin talaga. Ah, okay. Alam ba ng nanay mo yan? Hindi ba dapat siya ang niyayaya mo para gamitin yan? Huwag kang mag-alala kay nanay. Siya nga nagsabi sa akin na yayain ko yung mga kaklase ko eh. Tapos ilibre ko daw gamit tong GC. Para daw makita ng mga kaklase ko na hindi ako just. Si nanay talaga. Baka pag sinama ko yung mga tropa ko sa school, baka tig-isang piraso lang kaming french fries. Kung sa bagay. O edi salamat naman at ako ang malilibre mo. Tara, order na tayo. Saan ka pupunta? Sa counter. Ano ka ba? Eto may papel dito ho. Fill upan mo lang yan. Anong table number at anong mga orders. Tapos ihabot mo lang yan dun sa counter. Yung bayad mamaya na pagkuha mo ng order. Ay talaga? Ngayon lang kasi ako nakakain dito eh. Ginawa nila yan nung kasagsagan ng pandemic para daw less ang usapan sa counter. Ayun, itinuloy na nila. Ewan ko lang kung hanggang kailan. Actually, mas maganda nga naman yung ganung sistema. Kaya isulat mo na yung order mo. At kung ano yung order mo, yun na din yung order ko. Para makita mo kung pasok sa budget ang order natin. Ah, okay. Sure ka kung anong order ko, yun na rin sa'yo? Oo. Okay. Teka, sulat ko na. O yan, tapos na. Abot ko lang sa counter to sandali ah. Buti walang tao. Antayin ko na lang daw umilaw tong binigay nila sa akin pitsa. Ibig sabihin daw ready na yung order. So ano ba ang dahilan ng pagyaya mo bukod sa gusto mong gamitin yung GC mo? Alam mo na yun. Siyempre, yung tungkol sa nanay ko at sa tatay mo. Sa susunod na linggo na kasi yung contest eh. Oo nga. Alam mo, naubos na ang idea ko kung ano pang gagawin. Parang wala na akong maisip. Parang naisip na natin lahat eh. Maglayas kaya tayo? Baliw! Eh wala na kasi tayong maisip eh. Malay mo pag naglayas tayo, matigil na yung away nila. Ayoko ng idea mo ha. Hindi natin alam kung positive nga ang kalalabasan. Paano kung negative? Kung sa bagay. Ayan, umilaw na. Ready na yung order natin. Ay sandali, kunin ko lang. Hello, Tay. Nasaan ka? Akala ko ba half day lang ang klase nyo? Po, nasa kaklase ko po. Anong oras ka uuwi? Pagtapos namin dito, Tay. Mga bago mag-3 po siguro. O sige, bilisan mo. Maghahanda ka pa para sa contest. Tay, next week pa ang contest. Mas maganda yung preparado ka ng maaga. Sige, uwi agad ha? Opo. O sige, bye-bye. Oh, eto na yung order natin. Sino kausap mo sa phone? Si Tatay. O ano raw? Pinapauwi ka na? Oo. Eh paano tong pagkain? Ipapabalot ko na lang? Ano ka ba? Kainin na natin dito yan. Wala pang alauna, sabi ko kay Tatay nasa kaklase ako at uuwi ako bago mag-3. So may mahabang kwentuhan pa tayo. Ayun! Ang galing mo talaga. Tara, kain na tayo habang nagkukwentuhan. So ano ngang naisip mo? Maglayas nga. Ito naman eh. Unang-una, kung maglalayas tayo, edi mas hindi natin makikita ang nangyayari. Oo nga no. Baka mag-away lalo yung dalawa. Tapos wala tayo para awatin sila. Mismo! Eh kung ako muna maglayas sa amin, tapos pag napalambot ko na yung puso ng nanay ko, ikaw naman maglayas sa inyo hanggang lumambot puso ng tatay mo. Ano ka ba? Kung mauuna ka, malalaman na nila na pinag-uusapan natin kasi gagawin ko din. Oo nga rin no. Natitense ka ba? Hindi. Bakit? Bakit di mo kainin yung sahog? Ayoko niyan eh. Ano ka ba? Gulay yan. Dapat kumakain ka niyan. Hindi ako mahilig sa gulay. Gusto mo sa'yo na lang? Malinis naman yan. Iginilid ko lang. Mabuti pa nga at sayang yan. Maghuhugas lang ako ng kamay. Puro mantika dahil sa chicken.
Naku, mamaya ka na maghugas pagkatapos mo kumain para minsanan. Eto, isusubo ko na lang sa'yo. Ay sige. Hoy, huwag mo naman ilagay lahat agad, kalahati muna. Ay, okay. Kala ko gusto mo na isang subuan eh. Ang dami niya no. Okay, o eto. Say ah. Uy, say ah. Eh bakit kailangan may pa-sounds pang pagsubo? Akin na nga. O eto na. Nga na. Anong ginagawa nyo? Nay, Magandang tanghali po, Aling Georgette. ba't ka nandito, Nay? Bakit mo tinatanong? Dahil nahuli ko kayong dalawa? Gano'n nakatagal ang relasyon nyo? Po? Nay, wala kaming relasyon. Sa edad kong to, ako ba talaga ang lolokohin nyo? Nagsusubuan pa kayo dyan? Nay, mamantika lang yung kamay ni Ira kaya sinubuan ko siya. Huwag ako, Lex. Huwag ako. Dinaanan ko na yan kaya hindi mo ako maloloko. Aling Georgette, wala po talaga kaming relasyon. Siguro, plano ng tatay mo yan, no? Ginagamit ka niya para pasakayin ang anak ko, tapos pag hulog na siya sa'yo, bigla mo siyang iiwan para masira ang karir niya sa pagkanta. Saan mo naman nabasa yan, Nay? Tumahimik ka, hindi ako nakikipagbiruan. Halika na, umuwi ka na. Simula ngayon, ayoko na mag-uusap kayo. Halika na! Nay, sandali lang. Halika na! Pasensya ka na, Ira. Aayusin ko to. Sige, mauna na kami. Lex! Nandyan na, Nay. Papadudot mas lalong lumala ang gulo dahil sa pagsubo ko ng gulay kay Ira na minasama ng nanay ko. Naewan ba kung bakit napunta doon ng oras na yon? Tinawagan niya agad si Mang Mar para awayin kesyo inaakit daw ako ni Ira. Kaya mula sa galit na nanay ko ay dalawa na silang galit ni Mang Mar. Matapos sisihin ng nanay ko si Ira ay ako naman ang sinisisi ni Mang Mar. At ng kalaunan ay silang dalawa na ang nagsisisihan. Ang nakakalungkot papadudod ay nag-upgrade ang mga rason nila ng pag-aaway. Umabot na sila sa mga bagay tulad ng hindi magandang pagpapalaki, kaya daw ganon ang ugali namin. Dahil ang tagal nang walang nangyaring singing contest ay matagal na hindi kami nagkita ni Ira dahil nilayo kami sa isa't isa. Magkausap man kami ay sa pagpapalitan lamang ng mensahe. Kahit halos magkalapit lamang kami ng bahay ay napakagaling na mga magulang namin na naiwas kami at hindi nagkikita. Nagiba kami pare-pareho ng ruta. Hindi ko nga alam papadudod kung pinag-uusapan ba nila kung sino ang dadaan sa ganitong kalye at anong oras lang pwedeng dumaan at kailan. Kasi mahigit isang buwan na ay hindi minsang nagkasalubong ang mga landas namin. Hanggang dumating ang isang beses na may pa-contest na ilang barangay lang ang layo sa amin. Nakapagtataka na hindi ako pinasalin ni nanay at isasakripisyo na raw niya ang gabing yon basta wag lang kaming magkita ni Ira. Kaso papadudot ganun din pala ang nasa isip ng tatay ni Ira kaya hindi din siya pinasali para nga hindi kami magkita. Nang malaman nila ang nangyari parehong todo ang panghihinayang nila na sana'y pinasali na lamang kami. Pero may sumunod na pa-contest pa uli sa malapit lang din sa amin. Kaya inisip ni nanay na siguraduhin hindi isasali ni Mang Mar si Ira kaya isinali niya ako. Pero sa kasamaang palad ay mali ang akala niya dahil pareho sila. Nang iniisip ni Mang Mar, nandun din sila ni Ira sa contest. Wow! Kita mo naman anak, ang galing magpauso ng tatay mo, di ba? Ayan o, may gumaya na sa atin at nagtayo na rin ng tent. Tay, matagal na naman na may nagpauso niyan. Huwag kang ang basag trip dyan. Sabunutan kita dyan eh. Ilatag mo na yung folding chair. Itatayo ko lang tong tent natin. Tay, itatayo niyo pa ba yan? Magsisimula na din yung contest eh. Dinala ko to tapos hindi ko itatayo. Para naman akong tanga nun. Bahala kayo. Sino kaya tong gaya-gayang to na nagte-tent na rin? Pero mas maganda ang tent natin dyan. Bago yung sa kanila, Tay. Lakas mo talaga, mambuiset. Magsalabat ka na nga lang dyan. Hindi naman kita kinakausap eh. Sino kausap niyo? Sarili ko. Okay na. Lex, anak. Bibili lang ako ng makakain, ha? Ikaw? Anong ginagawa mo dito? Eh, ikaw. Anong ginagawa mo dito? Natural! Kasali sa contest ang anak kong napakahusay.
Mas mahusay ang anak ko. Manggagaya ka talaga. Kahit kailan, hindi ako nang gaya sa'yo. Hindi? O bakit may tent ka na ngayon? Bakit? Ikaw lang ang pwedeng mag-tent sa buong mundo? Pauso to? Nay, may kaaway ka ba? Oh, Mang Mar? Akala ko ba hindi kayo sasali? Ikaw, nambibwisit ka talaga eh. Nung hindi kami sumali, hindi din kayo sumali. Tapos ngayong sumali kami, sumali din kayo. Bakit? Ikaw ba magdidikta ng pagsali namin? Nay, tara na sa loob. Ikaw ang pumasok sa loob. Gusto mo lang makita si Ira? Huwag mong matingnan-tingnan ng anak ko. Tay, halina kayo. Itayo na natin tong tent. Huwag kang titingin dyan sa Lex na yan. Hindi talaga titigin ang anak ko. Yan lang namang anak mong nang-aakit eh. Nay, walang akitang nagaganap. Ano ba kayo? Magkaibigan lang po kami ni Lex. Magkaibigan, nagsusubuan? Wag ako. Ang dumi lang kasi ng utak nyo, Nay. Ano? Madumi daw ang utak mo. Tumahimik ka. Huwag kang sasabat-sabat sa usapan ng mga tao. Animal ka. Nay, tama na, please. Kita mo? Pinagtatanggol mo yung linta na yan? Sino ba nanay mo? Ano to? Na-brainwash ka na nila? Hindi kami nang be-brainwash. Sino kaya sa atin dito ang may lahing mangkukulam? Tay! Sorry, binabawi ko ng sinabi ko. Hindi ka mangkukulam, mambabarang ka. Lamang lupa! Singaw! Utot! Kulugo! Pigsa! Pangit! Mas pangit ka! O ano? Ano ka rin? Aba, teka! Nasaan ang anak ko? Saan mo dinala ang anak ko? Ilabas mo ang anak ko! Kundi ka naman talaga hunghang. Hindi naman ako umaalis sa harapan mo. Saan ko dadali ng anak mo? Wala akong pakialam sa anak mo. Ang pinapakialaman ko lang ay ang anak ko. Nasaan ang anak mo? Ha? Nasaan ang anak ko? Sinasabi ko na nga ba eh. Kinidnap ng anak mo ang anak ko. Hindi kidnapper ang anak ko. Babae ang anak ko, mag-isip ka nga. Bakit? Wala bang babaeng kidnapper? So inaamin mong kidnapper ka. Ilabas mo ang anak ko. Buksan mo yung tent nyo. Ikaw, ilabas mo ang anak ko. Kung makademand ka, parang meron kang search warrant ah. Hindi ko buksan ang tent namin. Nakita mo na? Di nandyan ang anak ko. Tinatago mo dyan sa loob. Alam mo, ang lakas mo magbintang eh. Oh, eto, bubuksan ko na. Oh, ayan. Masaya ka na? Kita mo na, nasa loob ang anak ko. Ha? Anak! Hoy, anong ginagawa mo dyan sa loob? Anong ginagawa mo sa anak ko? Ang sabihin mo, anong ginagawa ng anak mo sa anak ko? Hoy! Po? Anong po? Anong ginagawa mo sa anak ko? Hindi ko po kayo maintindihan. Sandali po, tatanggalin ko lang tong earphones ko. Ano po yun? Sabi ko, anong ginagawa mo dyan sa anak ko? Wala po akong ginagawa sa kanya, Mang Mar. Busy po kami. Pinakikinggan po namin yung mga kakantay namin. Bale, nagre-rehearse na po kami sa isip. Kami po ni Ira. Ira! Uy, Ira! Ha? Ano yun? Tanggalin mo yung earphones mo. Bakit? Ano raw ginagawa mo? Nagre-rehearse ako. Bakit? Doon ka sa labas mag-rehearse. Huwag dito sa imperno. Mabuti pa nga lumabas na kayo dito. Nagiging impyerno lang naman dito kasi nandito ang demonyo. Tingnan mo paglabas mo, nasa labas na ang impyerno. Bahala ka sa buhay mo, reyna ng kadiliman. Halika na anak. Papa Dudut sabi nga, if you can beat them, join them. Kaya ayon, dahil naiinis sila at kung ano-ano ang iniisip nila sa amin ni Ira, ay mas lalo namin silang inasar. Buong gabi ay nagkakawayan kami ni Ira para lang mairita ang mga magulang naming dalawa. Mas lalo pa silang nairita nang matapos ang announcement ng winners dahil tayo uli kami ni Ira. Opo, tayo po kami sa walang place na nakuha. 3 po kaming pareho. Siyempre nagsisihan na sila na kami ni Ira ang dahilan kung bakit natalo kami. Na bad influence kami sa isa't isa. Hindi naman po namin sinadya ang magpatalo, Papa Dudut. Pero siguro po ang totoong dahilan ay naapektuhan na ang isip namin sa hindi matapos-tapos nilang bangayan ng mga oras na yon, Papa Dudut. Wala po kaming nabalitaan na nag-away sila ng sila lang. Kahit magkita o magkasalubong sila sa daanan. Hindi lang naman sila nagpapansinan pero pagkasama kami ng mga anak nila ay doon na sila nagsasabong. Kaya siguro nawawala ang concentration namin sa mga ginagawa namin kasi sinisisi namin ang sarili namin na kami ang dahilan
kung bakit sila nag-aaway. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dumating na ang kinakatakutan namin, yung oras na damay kami sa away nila. Dahil si nanay sinisisi na si Ira at ako naman ay sinisisi ng tatay niya. Nadamay na rin po ang pagkakaibigan namin ni Ira at minsan ay na-corner ako ni Mang Mar at kinokompronta niya ako ng may pagbabanta. Sinabi niyang lubayan ko na si Ira at may kasunod na salitang kung hindi ay ewan ko na lamang. Saka siya umalis at kilala ko naman si Mang Mar. At alam kong wala naman siyang gagawing masama, pero nang nalaman ni nanay ang insidenteng yon dahil sa kwento ng mga makakatingdila sa amin ay siya naman ang gumawa ng paraan para ma-corner si Ira. Gaya ng ginawa ni Mang Mar ay binalik lang ni nanay sa anak ni Mang Mar ang ginawa nito sa akin. Hanggang sa dumating ang araw na kami na mismo ang napuno sa mga away nila. Nakita ka ba ng tatay mo? Kung nakita ko, edi sana wala ako dito. Oo nga no. Ako sigurado na hindi ako nakita ni nanay. Kasi kung nakita niya ako, nasa likod ko na agad yun. Lex! Lo! Si nanay yun! Dito tayo magtago sa mga halaman! Tara! Lex! Lex anak! Nasaan ka? Lex! Silipin mo kung nandyan ba yung nanay mo. Teka, silipin ko. Wala na. Malayo na. Akala ko ba hindi ka nakita? Ewan ko. Alam ko hindi niya ako nakita eh. Pero hindi niya naman tayo nakita ngayon. Buti na lang may pwedeng pagtaguan ng mga halaman dito sa daan. Halika na, baka bumalik pa ang nanay mo. Mabuti pa nga. Dito tayo sa kabilang daan para wala si nanay. Anak! Ang tatay! Ano? Tago uli! Anak! Nasaan ka ba? Gabing-gabi na! Anak! Teka, silipin ko lang tatay mo. Mukhang wala na. Tara, Ira. Ano ba yan? Ang bilis naman nakaamoy ng mga magulang natin. May bago pa ba sa kanila? Alam mo naman ang mga yun. Basta tungkol sa atin, mabilis pa sila sa 4:00. Mabuti sinabi mo. Umalis na tayo rito. Mag-aalas 3 na ng madaling araw. Baka abutan tayo ng 4:00. Ewan ko sa'yo. Halika na nga. Anak! Lex! Nanay mo at tatay ko yun. Tara, tago ulit tayo rito. Ira! Hala, nasa tapat na natin sila. Anong anak? Nangaasar ka na naman ba? Hindi biro tong pinagdadaanan ko, ha? Anong pakialam ko sa pinagdadaanan mo? May sarili akong pinagdadaanan. Alam mo, umuwi ka na. Huwag mo akong bisitin ngayon at nawawala ang anak ko. Anong nawawala ang anak mo? Ang anak ko ang nawawala. Ang anak ko! Sandali nga. Anong sabi mo? Nawawala din ang anak mo? Oo, hinahanap ko nga. Naalimpungatan ako. Pagtingin ko sa kwarto niya, wala siya. Dala ang ilang damit niya. Ganon din si Ira. Wala din ang ilang damit niya sa aparador. Ano? Ibig mong sabihin? Hindi. Hindi. Anong hindi? Itinana na nga ng anak mo ang anak ko. Sinasabi ko na nga ba eh, walang gagawing mabuti ang anak mo. Bakit ang anak ko? Sino bang nangakit sa kanya? Di ba ang anak mo? Anak mo! Ewan, wala akong oras makipagtalo sa'yo. Hahanapin ko na lang ang anak ko. Mabuti pa nga, kaysa binibwisit mo ako. Huwag kang susunod sa akin ha. Talaga? Dito ako pupunta, huwag kang susunod ha. Anak! Anak! Mukhang wala na sila. Teka nga, silipin ko. Wala na. Tara, labas ka na dyan, Ira. Grabe sila. Nawawala na nga tayo, nag-aaway pa rin yung dalawa. Umalis na tayo. Teka, saan tayo dadaan? Si tatay nandyan sa kaliwa, tapos ang nanay mo nandyan sa kanan. Eh di dito tayo sa diretso. Masukal masyadong daanan na yan, tapos madilim pa. Wala tayong choice. Nandyan sila sa magkabilang daan eh. Sige na nga. Sandali. Huwag mo kong iiwanan ha. Oo, hindi kita iiwan.
kumapit ka lang sa akin. May flashlight ka ba? Maglalayas ako at hindi magkakamping. Maiisip ko pa bang magdala ng flashlight sa paglalayas? Ibig kong sabihin yung cellphone mo, may flashlight yun, di ba? Kaso wala akong baterya. Nawala sa isip ko kanina. Kinakabahan kasi ako kung paano ako makakalabas ng bahay. Teka, yung cellphone mo, may flashlight din, di ba? Iniwan ko yung akin eh. Ano? Bakit mo iniwan? Hindi kasi ako tatantanan ni nanay kung dala ko yung cellphone ko. Sigurado tatawagan ako ng tatawagan nun. Anong gagawin natin? Kapain na lang natin yung daan. Basta hawak ka lang sa akin. Halika na. Ay! Ah! Takbo! Dali, Ira! Bilisan mo! Sandali! Oh, bakit? Dito muna! Ano ba nangyari? Napapagod na ako. Baka maabutan nila tayo. Ang layo na natin. Ang bilis mo tumakbo eh. Oo nga. Mukhang malayo naman na tayo. Pero kailangan natin magmadali kasi mag-uumaga na. Dapat di tayo abutan ng liwanag sa daan. San bang estasyon? Hindi ko makita, ang dilim eh. Pero pag nakita natin yung kalyeng semento, sundan na lang natin yun. Sakto ang dating natin sa estasyon pag nagkataon. Kasi alas 4 unang biyahe. Mabuti pa nga. Halika na. Doon na ako magpapahinga sa estasyon. Pero pwede ba wag na tayong tumakbo? O sige, total malayo na naman tayo. Lex, Ano yun? bilisan natin. Ano ka ba? Akala ko wag na tayong tumakbo tapos ngayon bibilisan natin. Parang may sumusunod sa atin eh. Ha? Nakita mo? Hindi, ayokong tignan. Baka bigla tayong habulin. Eh paano mo nalaman? Nakita ko ang anino niya. Kanina nasa likod lang natin. O sige, ganito. Relax ka lang ha. Pag sinabi kong, takbo! Sandali. Wala na ata siya. Ayun, magtago tayo dun sa ilalim ng nakatumbang puno. Tara, Ira. Dito muna tayo. Ayan, dito tayo magtago. Teka, bakit parang ang tahimik mo? Bakit bigla kang tumakbo kanina nang walang pasabi? Anong wala? Di ba sinabi ko, takbo! Nagbibigay ka pa lang ng instruction. Sabi mo, pag sinabi kong, tapos bigla kang sumigaw ng takbo. Dapat sinabi mo munang pag sinabi kong takbo. Saka mo sasabihin yung takbo. Ako, sorry. Nalito na ata ako. Pero eto ka, nakasabay ka naman sa akin. Mas mabilis ka pa nga eh. Ewan ko sa'yo. Papadudot bagamat nakapagtago kami sa sumusunod sa amin ay nagalit naman si Ira. Dahil nga sa bigla kong pagtakbo. Ako naman ay sumasagot pa. Pataas na sana ang away namin nang ma-realize namin na para na kaming sina Nanay at Mang Mar kaya natauhan kaming pareho. Maya-maya ay nakita na naman ni Ira ang aninong sumusunod sa amin kanina kaya tumahimik kami at sinilip kung sino siya. Nung malapit na siya sa kung nasaan kami ay takot na kami. Nang nakatapat siya sa lugar na pinagtataguan namin ay nagulat kami nang makita namin siya. Saka namin naisip na hindi niya kami sasaktan. Pero nung una ay maiinis na sana kami pero nang magkatinginan kami ni Ira ay natawa na lamang kami. Sa sobrang pagod ay napahiga na lamang kami doon sa kung nasaan kami. Ilang sandali ay di rin namin namalayan na nakatulog na din pala kami sa paanan ng bundok hanggang mag-umaga. Anak! Tay? Nay? Anak, salamat sa Diyos at buhay ka. Ha? Ano pong sinasabi niyo? May nakakita sa inyo. Sinabi sa amin na natagpuan daw kayong walang buhay. Ang advance naman mag-isip ng chismosong yun. Hindi niyo muna kami tinanong? Anak! Bakit ka ba umalis? Bakit kayo nagtanan? Isa ka pang advance tay eh. Hindi naman kami nagtanan, naglayas lang. Bakit kayo maglalayas? Akala nyo ba maganda yung ginawa nyo? Hoy! Ano bang pinag-usapan natin? Ay, sorry. Nabigla lang ako.
Nag-alala kasi ako sa inyo. Oo nga anak, hindi kami tumigil ng paghahanap sa inyo. Nay, patawarin niyo po kami. Lagi po kasi kayo nag-aaway. Pati kami nadamay kaya naisipan namin maglayas. Tapos hanggang kagabi nakita namin kayong dalawa na nag-aaway pa rin. Anak, nung una lang yon. Pero nung lumaon, nagkasundo na din kami at sabay kaming nag-ikot sa buong bayan para lang hanapin kayo. Pasensya na kayo sa amin ha. Totoo ba yan, Tay? Totoong ayos na kayo ni Aling Georgette? Oo, nagising na kami ni Mar sa katotohanan. Naisip namin na wala namang kwenta ang pag-aaway namin. Kasi alam naman namin na mas magaling kang kumanta, anak. Ano? Joke lang? Tiningnan ko lang kung nakikinig ka. Ikaw na kasi magpaliwanag sa kanila ng pinag-usapan natin. Ira, anak, Lex, napagkasunduan namin na hindi na kami mag-aaway o magtatalo. Sa contest, manalo na kung sinong mananalo. Kung matalo tayo anak, okay lang sa akin. Ganon din ako. Kung matalo ka anak, hindi na ako maghahanap ng sisi. Sana mapatawad niyo kami. Nay, Mang Mar, yun lang naman po ang gusto namin eh. Yung magkaayos na kayong dalawa. Kung hindi man kayo magiging okay sa isa't isa, basta wag lang kayong mag-aaway, okay na sa amin yun. Pero dahil sinasabi nyo ngayon na talagang okay na kayo, mas magandang balita po yun. Pagpasensyahan mo na ako, Ira, ha? Kalimutan nyo na po yun. Sandali, dito ba kayo nagpalipas ng gabi? Opo, Nay. Kasi akala namin may sumusunod sa amin kagabi. Ha? Sinong sumusunod? Sinaktan ba kayo? Hindi po. Sino yung sumusunod? Nasaan na siya? Ayan po siya. Baka? Opo. Nakakatawa yan. Pero anak, delikado pa din ang ginawa niyo. Mabuti na lang at di kayo napahamak. Pasensya na po ulit kayo ha. Hindi na po mauulit. Opo, lalo na po ngayon na okay na kayo ni Aling Georgette. Nako naman tong batang to. Tawagin mo na din akong nanay. Po, Ayaw mo ba akong tawaging nanay? matagal na po akong walang tinatawag na nanay. Kaya kung okay po sa inyo, masaya po akong tawagin kayong nanay. Ako naman Lex, tawagin mo na akong tatay. Po? Sige po. Sige po ano? Sige po, tatay. Yan! Nakakatuwa naman tong nangyayari. Talagang ang okay na kayong dalawa. Nanay at tatay. Oo, anak. Oh, Nay. Umiiyak ka ba? Huwag mo akong alalahanin. Masaya lang ako. Anak, dun sa bakanting lote natin, dun na lang ako magpapatayo ng bahay ha? Po? Bakit po? Napag-usapan na namin yan ni Mar. Ang alin, Nay? Yung ipapatayong bahay. Sandali, naguguluhan po ako. Tay, anong nangyari sa bahay natin? Ha? Wala. Bakit po tayo lilipat? Sinong lilipat? Akala ko magpapatayo kayo ng bahay dun sa bakanteng lote natin. Oo. Teka lang po, parang may hindi po ako magandang nakukuha sa usapan natin eh. Para kanino po yung bahay? Oo nga tay, para kanino? Sa inyong dalawa. Huwag mo na akong alalahanin, anak. Alam ko naman na darating yan sa buhay mo. Kaya tinatanggap ko na. Teka, sandali, lalo pong gumugulo. Sino pong dalawa yung titira sa bahay na itatayo? Teka tay, ang sinasabi niyo ba, kaming dalawa ni Lex? Oo. Po? Bakit po? Anak, nagtanan na kayo. Kaya kailangan panagutan mo ang nangyari sa inyo ni Ira. Po? Nay, walang nangyari sa amin. Nakatulog lang kami dito sa sobrang pagod sa pagtakbo kagabi. Saka hindi nga po kami nagtanan. Naglayas lang po kami. Paano ang relasyon nyo? Nay, kaibigan lang ang relasyon naming dalawa ni Ira. Para ko nang kapatid to eh. Ganon din siya sa akin. May gusto po talaga akong ligawan. Kilala po ni Ira yun. Pero hindi ko pa po sinasabi sa inyo kasi baka magalit kayo. Kaya hindi ko pa siya nililigawan. Totoo ba? Opo, Nay. Kung magkaka-girlfriend man ako, syempre, kayo po ang unang pagsasabihan ko. Kayo ang unang makakaalam. Kaso wala pa nga akong girlfriend. Gusto niyo mag-asawa na ako agad. Pero wala talagang nangyari sa inyo? Tay naman, parang kapatid ko na nga yang si Lex. Salamat sa Diyos. Parang ikaw ang nabunutan ng tinik sa dibdib.
Eh yung anak ko ang babae. Bakit? Pag lalaki ba, hindi na pwede maagrabyado? Ay! Ay, sorry. Nabigla lang kami. Okay na talaga kami. Halina kayo, umuwi na tayo. Sa bahay na kayo mag-almusal na mag-ama. Oo nga po. Tara na. Eh kung mapilit kayo, edi sige. Tara anak. Tara na po. Papadudot sa wakas ay nagkasundo din ang dalawang matalik na magkaaway. Nang pauwi na kami ay nakasalubong namin ang tsismosang kapitbahay na tinawag ang buong barangay dahil nga may natagpuan siyang patay. Napahiya pa nga siya nung makita niya na nagtatawanan kami. Sobrang hiya niya sa buong barangay dahil sa maling impormasyon niya. Kaya mula noon ay hindi na siya nagbabalita ng kung ano-ano nang walang pruweba. Sa ngayon ay tahimik na ang gyera ni Nanay at Mang Mar, tatay pala. Sumasali pa din kami sa mga singing contest, Papadudot. At kung sino man ang manalo ay masaya ang lahat para sa kanya. Pero minsan ay sumasali kami ni Ira sa group singing contest bilang duo. Hindi naman sa pagmamayabang, Papadudot, pero palagi kaming panalo. Mula ng araw na yon ay ayon nga tinatawag ko ng tatay si Mang Mar. At tinatawag namang nanay ni Ira si nanay kasi Papadudot isang pamilya na kami, literal. Huwag kang mabibigla dahil nahulog din sa isa't isa sina nanay at tatay Mar. At yung balak na ipatayong bahay ay natuloy at doon sila nakatira. Kaya solo kami ni Ira sa mga bahay namin. Ang layo nga lang ng kusina namin kasi gusto nila nanay at tatay Mar na doon kami kakain ng almusal, tanghalian, merienda at hapunan sabay-sabay. Masarap palang magluto si Tatay Mar kaya mula noon Papadudot, sa sarap magluto ni tatay ay kumakain na ako ng gulay. Salamat po Papadudot sa pagbasa sa aking masayang kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lex. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming iba't ibang sekreto o rekado ang isang relasyon para magtagal. Iba-iba man ang pamamaraan para umabot kayo sa dulo, ang importante ay magkasama kayo sa pag-abot nito. Ikaw kabarangay, sino ba ang gusto mong makasama sa dulo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Maria, 67 years old. Gusto ko lamang ibahagi sa inyo na totoong my forever. Napatunayan namin ito ng asawa ko for more than 40 years. Si Jose. Kaidaran ko rin at mukhang ang tinadhana kaming maging mag-asawa base pa lamang sa mga pangalan namin. Naisip ko lang na magsulat ng kwento ko sa programa ninyo para bigyan ng pag-asa ang mga taong ayaw nang maniwala na my forever. Sana'y makakiligan nyo rin ang kwento naming mag-asawa. Kahit hindi katulad ng mga kwentong nakikita ninyo sa Facebook, ang kwento naming dalawa. Magaan lang ang relasyon naming mag-asawa at sana'y maantig namin ng puso ninyo hanggang dulo ng aming pagmamahalan. Walang gabi sa aming relasyon na hindi kami nagsisindi ni Jose ng kandila bago kami matulog. Yun ang naging tradisyon namin habang nagkwekwentuhan sa kung ano man ang nangyari sa buong araw namin. Masaya man o malungkot ay kailangan namin yung upuan para pag-usapan habang nakasindi ang isang kandilang kulay puti. Si Jose na nga marahil ang naging best friend ko sa buhay, Papa Dudut. Maganda pala talaga na kaibigan mo rin ang kabiyak mo. Sa tingin ko, iyon ang nagpatibay ng relasyon naming mag-asawa.
Kahit mawala na yung kilig sa inyo, basta panatilihin ninyo ang pagkakaibigan sa relasyon ninyo ay siguradong magtatagal kayo. Nakuha lang namin yan mula sa mga magulang ko. Pinakita nila sa amin na magkaibigan at magka-team silang mag-asawa. Nakita ko yon at naramdaman noong bata pa lamang ako. Kaya sinigurado ko na kapag nasa tamang edad na ako at nahanap ko na ang kaparehas ko ay ganoon din ang gagawin ko. Kaya nung naging mag-asawa na kami ni Jose, sinusunod ko ang payo ng mga magulang ko na kaibiganin ang asawa ko. At yon ang pinakamagandang iniwan sa akin ng magulang ko. Nakita yon ng mga nagmamahal sa aming mag-asawa, Papa Dudut. Ang ganda ng liwanag ng kandila natin ngayon na. Ganun ba? Hayaan mo't ganito ulit na klase ang bibilin ko sa susunod. Parang kalmado lang ang pagkakadilaw ng apoy. At mukha ring matagal pa bago matunaw. Pwede pa nating magamit sa mga susunod na kwentuhan natin. Ano bang pag-uusapan natin ngayon? Kaninang tanghali ko pa nga gustong pag-usapan to. May nakita ko sa Facebook. May nagkahiwalay na namang artista. Sinong mga artista na naman ba yan? Kahit naman banggitin ko ang pangalan, hindi mo rin kilala. Ano ba nangyari sa kanila? Nakipaghiwalay daw yung lalaki sa babae. Halos 10 years din ata silang magkarelasyon. Tapos makalipas lang ang 3 buwan, yung babae may nakilalang negosyante at pinakasalan siya agad. Wala talaga yan sa tagal ng relasyon. Kumpara kayo sa isa't isa, magtatagpo kayong dalawa. Kung hindi para sa'yo ang isang tao, gagawa ng paraan ng Diyos para ilayo siya sa'yo. Naalala ko yung nakasabayan kong nanligaw sa'yo, si Hector. Ang katangi-tanging lalaki na pinagselosan mo. Paano ba naman kasi? Mayaman, matipuno at maginoo. Samantalang ikaw, may pagkabastos lang. Minsan talaga nagtataka ako kung bakit akong pinili mo at hindi siya. May nabasa ako sa Facebook. Ganito ang pagkakasabi. The heart knows what it wants. Kung tinagalog mo na lang sana para hindi na sumakit ang ugat ko sa noo. Alam ng puso kung ano ang gusto niya. Di ba gusto ng puso ang lechon kawali at crispy pata? Kaya kita pinili kasi napapatawa mo ako ng ganito. Huwag ka nang magtaka kung bakit hindi ako nasilaw sa kagwapuhan ni Hector. Pero inaamin mong gwapo siya at nakakatawa lang ako. Ganun ba? May sarili ka rin namang kagwapuhan. Parang pansarili lang yung kagwapuhan ko ah. Ako lang yung nakakakita. Tumigil ka na nga. Sumasakit ang tagiliran ko sa katatawa. Kahit mukhang minadali ng langit ang paghulma sa akin, itong mukha naman na to nagmahal sa'yo ng totoo. Alam ko naman yan. Tatagal ba tayo ng mahigit 40 years kung hindi? Baka kasi naawa ka lang sa itsura ko kaya mo ako pinagtiisan. Ayun, ganyan na ganyan ka kapag gusto mong purihin kita. Paano mo alam? Ilang dekada na tayong nagsasama. Bakit naman hindi pa kita makikilala? Jose, pangit ka man sa paningin nila. Pero sa akin, nakakaantok naman yung liwanag ng kandila. Kaya pa bang mabawasan yung liwanag niya? Hindi na. Pangit man ako sa paningin nila. Pero para sa'yo, ano ako? Gwapo ng konti, gwapo ng kalahati. Patayin muna natin tong kandila para masagot ko yan. Tignan mo na. Kailangan mo pang patayan ako ng kandila para hindi mo makita ang itsura ko. Tanggap ko naman na si Hector talaga ang gwapo. Si Hector talaga ang pumapantay sa kagandahan mo. Pinili kita, hindi dahil sa itsura mo. Sabi na, pangit talaga ako eh. Pinili kita kasi ikaw ang nagpapakalma ng puso ko. Bakit yung ibang mga babae na nilalapitan ko noon? Kinakabahan sila kapag lumalapit ako sa kanila. Ayokong sagutin yan. Basta gusto ko lang malaman mo, kahit sino pang gwapo, mayaman at matikas na lalaki ang iharap sa akin, hahanapin pa rin kita para piliin. Hindi na sinagot ni Jose ang huling sinabi ko.
Isang ngiti lang ang pinabot niya sa akin at sa kanya hinawakan ang pisngi ko. Nanatili kaming tahimik na mga oras na yon habang pinagmamasdan lang ang kandilang nasa gitna ng mesa. Nag-usap kami ng gagawin para sa susunod na araw at nang naplansya na namin ang kailangan ay hinayaan na ako ni Jose na patayin ang sindi ng kandila. Itinabi na niya yon sa altar para magamit pa namin sa susunod na araw. Inaya na niya akong pumasok sa kwarto pero bago pa man kami makapasok ng kwarto ay niyakap muna niya ako. Inalikan niya ang noo ko. Sa mga ganitong simpleng gabi ay nabubuhayan ang loob namin na bumangon pa kinabukasan. Dahil alam naming magiging masaya basta kami ang magkasama. Nagsuklay lang ako ng buhok at pagkatapos ay nagpalit naman ng pang-ibaba si Jose. Nauna siyang sumampa sa kama at hinintay din niya akong makasampa. Sakasabay kaming nahiga. Hindi pa kami kaagad nakatulog. Nakatingin lamang kami sa kisame ng kwarto. Blanko yun pero dahil sa nararamdaman naming saya, pakiramdam namin ay nagkaroon ng matitingkad na kulay ang aming kisame. Inaasa po ng panahon ng tibay ng relasyon namin ni Jose. Aminado naman kami na hindi laging masaya. Meron ding mga problema at hindi pagkakaintindihan pero parte lamang yon. Hindi lang ng relasyon, kundi pagkakaiba ng bawat tao. Masaya ako na ang pagkakaiba namin ni Jose ang isa sa mga dahilan para mas lalo naming sikapin na pahabain ang aming pasensya at pangunawa. Kung pasensya lang ang pag-uusapan ay busog na busog si Jose dyan. Siya na ata ang pinakapasensyosong tao na nakilala ko. Sa tuwing nauubusan ako ng pasensya sa mga nasa paligid ko ay handa siyang mag-supply noon sa akin. Kaya minsan ay nasasaktan ako kapag bumababa ang tingin niya sa kanyang sarili. Sa tuwing kinukumpara niya ang sarili niya sa ibang nanligaw sa akin. Nasasaktan ako dahil hindi niya makitang siya ang pinakahigit sa lahat. Sa mataong silid ay siya pa rin ang aking hahanapin. Kahit mapunta kami sa ibang mundo at magkalayo ay gagawa ako ng paraan para mahanap siya. Ganon ko siya kamahal at ganon ko kagustong makasama siya sa habang buhay. Nanakit ang tuhod ko sa kakalakad sa mall kanina. Maski naman ako. Marupok na ang mga tuhod natin. Kulang yata tayo sa gatas. Kung wala lang libreng sine para sa ating mga senior, hindi na ako mag-aaksaya ng panahon na pumunta ng mall. Pero mahilig kang manood ng pelikula, kaya kailangan mo magsakripisyo. Naalala ko na naman yung magkasintahan sa sinehan na nasa tabi natin. Pinaalala mo pa talaga. Sinusubukan ko na ngang kalimutan. Kahit sa dilim at kahit malabo ang mga mata ko, kitang-kita ko kung paano sila magpalitan ng laway. Parang ang naaamoy ko pa yung laway nila na humahalo sa popcorn na kinakain nila. Hindi na ako kakain ng popcorn kahit kailan. Sana hindi na natin sila makasabay sa susunod na manood tayo. Baka nga sa susunod, mas malala pa makasabay natin. Baka sa susunod, yung magkasintahan na makakasabay nating manood nagkakagatan na ng leeg. Naalala mo yung nakasakay natin sa jeep nung isang araw? Yung nagpipisilan ng hita. Ay, kung makapisil yung dalaga akala mo namimili lang ng karni ng manok sa palengke. Iba ang gigil. Bakit nga ba hindi ka nanggigil sa akin dati? Paano bang manggigigil? Bantay sarado tayo na magulang ko sa tuwing umaakyat ka ng ligaw. Ang laki ng espasyo sa pagitan natin tuwing dumadalaw ako sa'yo. Hindi kagaya ng mga kabataan ngayon na halos magkandungan na kahit malawak naman ang espasyo. Iba na talaga mga kabataan ngayon. Mabutit hindi natin yung naranasan sa panahon natin. Kung bibigyan ka ba ng kalayaan na gawin sa akin ang ginagawa ng mga magkasintahan ngayon, gagawin mo ba? Kakagatin mo rin ba ang leg ko? Handa ka bang makipagpalitan ng laway sa akin? Kung pangungunahan ako ng init ng katawan at kung papayagan mo, baka oo. Ikaw talaga, sabi ko na Aba, nagtanong ka. Sumagot lang ako.
Aba mabuti at hindi mo ginawa kasi baka masampal kita ng abaniko ko. Wala naman akong planong gawin yun sa'yo. Malaking respeto ko sa'yo at sa mga nakakakita sa atin. Hindi ko kaya isakripisyo ang dangal mo bilang isang babae. Totoo ba yan? Alam mo bang naglalakad ako ng 1 oras bago ako pumunta sa bahay niyo dati? Bakit naman? Habang naglalakad ako, isinisiksik ko sa utak ko na kailangan kitang respetuhin at hindi ako dapat gumawa ng bagay na ikapapahamak mo. Paulit-ulit ko lang yung sinasabi sa isipan ko hanggang sa matanggap na yun ang katawan ko. Mabuti naman. Pero ibang usapan na yun ngayon. Anong ibig mong sabihin dyan, ha? Wala naman. Tipirin na natin tong kandila para may magamit tayo bukas ng gabi. Ano ngang ibig mong sabihin dyan? Papadudot, pinatay na namin ang sindi ng kandila at saka maayos na naming nilagay yon sa altar. Nagmamadali na noon si Jose na pumasok na ng kwarto. Natatawa na lamang ako noon habang pinagmamasdan ng asawa ko na nananabik para sa lambing tulad noong kabataan namin. Hindi pa rin nawala ang init sa relasyon namin. Akala namin sa pagdaan ng panahon ay magkakasawaan na lamang kami sa presensya ng isa't isa at masasanay na lamang na wala ng kilig. Pero hindi ganon ang nangyari, papadudot, sa amin. Napanatili namin ang init at kilig. Nakita at nasaksihan nyo ng mga nasa paligid namin. Panay nga ang tanong nila sa relasyon namin para makigaya daw sila. Kapag gano'n na ang tanong sa amin ay alam naming pinagbutihan namin ang aming relasyon. Masaya kami na may nai-inspire kami sa pagmamahala namin. Sa panahon kasi ngayon, ang dami ng hindi naniniwala na merong pa ring forever. Kaya minsan ay nakakaramdam kami ng lungkot ni Jose dahil hindi nila makita na meron pa ring mga tao na hindi mananakit at hindi magtataksil. Hindi ko na mag-get sa unang parte ng liham ko pero hindi kami nagkaroon ng anak ni Jose. Aaminin naming naging malungkot kami na hindi kami nabiyayaan ng anak pero hindi yon naging dahilan para mawalan kami ng pagmamahal sa isa't isa. Mas minahal pa nga namin ang isa't isa dahil walang ibang kahati sa pagmamahal na meron kami. Sa pagdaan, papadudot ng panahon, nakontento na kami na kaming dalawa lamang ang magkasama sa mundo. Nakontento kami sa piling ng isa't isa at hindi na kami nananabik pang maghanap ng ibang magpupuno ng kulang sa buhay namin. Ganon naman ang buhay, hindi ba? Merong kakulangan pero hindi tayo dapat tumitig sa kung ano ang wala sa atin. Titigan natin kung ano ang meron sa atin. Doon tayo makokompleto at doon tayo magiging masaya. Kasi nasasanay na tayong hindi lang laging hinahanap kung ano ang kulang, kundi nasasanay tayong mahalin kung ano nga ba ang mga meron sa atin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa aming bahay, pinasadya naming walang sofa. Hindi naman yon kailangan. Ang tanging nauupuan namin ay yung 2-seater dining set na iniregalo sa amin ng isa sa mga ninang namin sa kasal. Hindi na namin yon pinalitan pa. Doon na rin ang aming tambayang mag-asawa at kung meron mang kaming bisita ay nilalatag namin ang maliit na carpet para doon kami umupong lahat. Ilang beses na kaming pinilit ng mga kakilala namin na bumili ng sofa at kahit na anong maupuan ng mga bisita pero ayaw namin. Ayos na kami na sa 2 upuan at isang maliit na mesa sa dining area kung saan kami masayang nag-uusap sa mga buhay namin habang may nakasinding puting kandila sa gitna. Hindi rin naman kami palagiang tumatanggap ng bisita. Kaya bakit kailangan pa naming magdagdag ng mga upuan sa bahay gayong sapat na ang 2 meron kami. Meron kaming maliit na antigong telebisyon na pinapatong namin sa mesa kapag manonood kami.
bihira lang din naman yung gamitin dahil mas nakahiligan naming makinig sa radyo. Mula pa noong mga binata at dalaga kami. Saka lang kami nanonood ng telebisyon kapag may bagyo o malaking balita sa ating bansa. Kaya nagtataka rin ang mga tao sa amin noon kung paano namin natatagalan ang ganong klase ng routine, Papa Dudut. Baka raw kung sila ang nasa kalagayan namin ay naburyong na sila. Lalo na noong nalaman nilang bihira rin kaming lumabas ng bahay maliban na lamang para mamalengke o manood ng mga libreng sine sa mall. Paano nga ba naman namin ipapaliwanag sa kanila na kapag masaya kayo sa presensya ng bawat isa kahit paulit-ulit lang ang inyong ginagawa, ay parating bago yon sa inyong mga paningin at pakiramdam. Hindi na nga namin dinepensahan ang routine namin sa mga nagtataka. Hindi naman mahalaga ang opinyon nila. Masaya naman kami kahit ganun lang ang paulit-ulit naming pinagkakabalahan. Ni minsan ay hindi kami napatanong sa kung tama lang ba ang ginagawa namin. Ni minsan din ay hindi kami nagtataka o nagdududa sa mga nararamdaman namin sa bawat isa. Ganon din kapanatag ang loob namin na walang kahit na ano at sino ang magpapabahala sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Alam mo, wala na atang gustong dumalaw sa atin dito sa bahay. Sumasakit na raw mga likuran nila kapag sa carpet natin pinapaupo. Kailangan na ba nating bumili ng sofa para sa mga kaedad nating bisita? Hindi na. Kung gusto nilang may mauupuan, magbaon sila ng sarili nilang sofa. Ikaw talaga, mauubusan tayo ng kaibigan yan. Dahil lang sa sofa. Naaalala ko tuloy yung upuan yung mahaba. Yung nasa labas lang ng bahay nyo? Yung gawa sa kawayan. Oo, yung gawa ng tatay mo. Yun nga ang laging pinag-aawayan ni nanay at tatay dati. Dahil lang sa upuan? Ang gusto kasi ni nanay, ibili siya ni tatay ng upuan na gawa sa Nara. Katulad daw dun sa mga kumari niya. May kamahalan yun. Kaya ang ginawa na lang ni tatay, nagputol siya ng mga kawayan sa likuran ng bahay namin para makagawa ng upuan. Hindi talaga ako makapaniwala na magaling palang gumawa ng upuan ng tatay mo. Ang tibay ng pagkakagawa. Hindi ka pa matitinik pag umupo ka. Pulido. Yun nga ang unang beses na nakagawa si tatay ng upuan. Pinaghirapan niya yun. Ginawa niya yung mga upuan na nakikita niya sa bayan. Ang tagal bago niya natapos yun. Lalo't palihim pa niyang ginagawa yun sa bahay ng kapatid niya para maging sorpresa sana kay nanay. Kaya lang nung natapos na, akala niya magiging masaya si nanay sa upuan, pero pinag-awayan pa nila. Hindi pinapasok ni nanay yung upuan. Hinayaan niya sa labas ng bahay. Hinihiga ng aso at pusa namin. Ako'y nasasaktan para kay tatay, lalo kapag nililinis niya yun tuwing hapon. Hindi ako makapaniwala na hindi yun nagustuhan ng nanay mo. Ang ganda kaya. Diyan kayo nagkaiba ni nanay. Hindi siya basta-basta natutuwa sa mga binibigay sa kanyang regalo, lalo kung mababa lang ang presyo. Kaya ba sila nagkahiwalay ng tatay mo? Hindi ko naman sila masisisi kung bakit sila naghiwalay. Una pa lang, hindi naman minahal ni nanay si tatay. Napilitan lang na pakasalan ni nanay si tatay dahil si nanay na lang ang hindi pa kinakasal sa pamilya niya. Alam mo, ngayon ko lang nalaman yan. Hanggat maaari ayoko rin naman kasing ikwento. Nasasaktan pa rin ako kapag naaalala ko kung gaano sila kadalas mag-away kahit sa mga simpleng bagay lang. Parang gumuguhit pa rin yung sakit sa dibdib ko sa tuwing naririnig ko nagpipigil ng iyak si tatay sa gabi. Hindi naging masaya ang tatay mo sa pagsasama nila? Hindi. Parehas lang sila ni nanay. Kaya guminawa ang pakiramdam ko kahit papaano nung nagkahiwalay na sila. Wala na yung mga away, sigawan at iyakan. Mabutit hindi tayo nagaya sa relasyon nila. Alam mo ba kung gaano ko katakot makipagrelasyon dati bago kita makilala? Pakiramdam ko magagaya lang ako sa tatay ko. Mabuti na lang pala at nakilala mo ko. Hindi mo alam kung gaano ako nagpapasalamat na binago mo ang tingin ko sa relasyon.
Bala ko na lang sanang tumandang binata at mag-alaga na lang ng baka at kambing sa probinsya. Pero dumating ka. Wala ka tuloy naaalaga ang kambing at baka ngayon. Ayos lang. Mas masarap ka namang alagaan kaysa sa kanila. Lihim akong napangiti at kinilig sa huling mga sinabi ni Jose. Kuhang-kuha pa rin talaga niya, Papa Dudut, ang kiliti ko kahit na ilang dekada na kaming mag-asawa. Hindi ko na nga rin alam kung ginagayuman niya ba ako dahil ganun pa rin katindi ang epekto niya sa akin. Nagkwentuhan pa kaming saglit at pinag-usapan ang mga ala-ala niya noong kabataan niya. Nakaramdam ako ng awa dahil hindi niya naisip na malaking epekto pala ang relasyon ng magulang niya sa kanyang paglaki. Tinulungan ko siyang iproseso yon para mawala na kung anuman yung bigat na natitira mula sa mga hindi magagandang nangyari sa kanya sa nakaraan. Hinayaan ko rin siyang umiyak at nahiya pa siya at sinubukang pigilan ang mga luha niya, pero pinaramdam ko sa kanyang safe siya sa piling ko. Doon na siya bumulalas ng pag-iyak. Niyakap ko siya habang pinakikinggan ang pag-iyak niya. Konti na lang ang natitira sa puting kandila na sinindihan namin bago yun tuluyang maupos. Pinahipan ko na yon kay Jose, pero sinabi kong umusal muna siya ng dasal para sa mga yumaon niyang magulang, para mabigyan na sila ng katahimikan at para mabigyan na rin siya ng kapayapaan. Kinabukasan ay nakita ko ang kakaibang saya sa mukha ni Jose. Naibagsak na kasi niya lahat ng mga mabibigat na mga pasanin niya sa loob ng ilang dekada. Nilambing niya ako bilang pasasalamat dahil hindi na nakakulong ang mga emosyon na matagal na niyang pinipigilang makalabas. Nasiyahan ako sa mga nangyari kay Jose at dati ko pa kasing napapansin na merong mabigat sa kanya. Pero ayaw ko naman siyang usisain. Mabuti na lamang at nagawa namin pag-usapan ang kabataan niya at relasyon ng magulang niya, Papa Dudut. Gumaan na kahit papaano ang lahat para sa kanya. Noong sumapit ang hapon ay nagkaroon kami ng problema sa kuryente. Ang lagay pa ay naubusan din kami ng kandilang puti. Wala na rin kaming mapagbilhan sa mga tindahan na malapit sa amin. Nalungkot ako dahil yon ang unang beses na hindi kami nakapagsindi ng puting kandila. Ang masakit pa ay wala pa kaming kuryente. Nakapagkalkal naman si Jose sa lumang cabinet namin. Nakakita siya roon ng 3 pulang kandila. Nag-alangan akong gamitin dahil hindi yon ang nakasanayan namin. Kaya lang wala naman na kaming ibang magagawa pa. Padilim na noon at kailangan na namin ng liwanag na manggagaling sa kandila, Papa Dudut. Hindi ko pa rin gusto ang ilaw ng pulang kandila. 1 oras mo nang sinasabi yan. Hindi kasi ko sanay. Dapat kasi may puti tayong kandila. Kung bakit naman kasi hindi natin namalayan na naubusan na pala tayo ng puti. Makakabili naman tayo bukas sa palengke. Hayaan mo na. Ang importante, meron pa rin tayong kandila. Pero pula. Ano naman ngayon kung pula? Para kasing nakakatakot ang pulang kandila. Para kang nagtatawag ng kaluluwa. Kahit naman puting kandila, ginagamit din pantawag ng kaluluwa. Ay, hindi ah. Para sa kaluluwa rin ang puting kandila. Pansinin mo yung mga sinisindihang kandila sa sementeryo tuwing piyesta ng patay. Hindi ba't karamihan ay puti? Maski sa simbahan. Pero kasi... Ay, gusto ko kasi ng puting kandila. Tradisyon natin yun eh. Parang nabali ngayon yung ilang taon nating pagsisindi ng puting kandila. Ang importante, meron pa rin tayong nasisindihan. Ay, hindi lang kasi kumpleto kung wala ang puting kandila. Mas gusto mo bang mawala ako kaysa sa puting kandila mo? Hindi naman. Huwag kang ngang magsalita ng ganyan. Nakaharap tayo sa pulang kandila. Baka mamaya dinasalan pa to ng sumpa nung pinagbilhan natin. Bigay ni Father Enrique sa mga kandilang pulang yan. Wala naman siguro siyang balak na sumpain tayo.
Ayoko talaga ng pulang kandila. Parang kakaiba ang liwanag niya eh. Pare-parehas lang naman ng liwanag ng kandila. Magkakaiba man sila ng kulay. Para mga tao. Iba't ibang mga tao nagbibigay ng liwanag sa buhay natin. Anong klaseng liwanag ba ako sa buhay mo? Ikaw yung araw. Dahil laging mainitin ang ulo ko? Kasi ikaw ang dahilan ng bawat pagbangon ko. Hindi naman totoo yan. Aba, parang ayaw mo pa. Eh ako, anong klaseng liwanag ako? Parang ikaw lang yung tagapundi ng liwanag ko eh. Biro lang. Pero napundi na ba kita? Aminin mo. Muntikan lang. Lalo na nung nagsisimula pa lang tayo. Ano bang ginawa ko noon? Marami kasi tayong pagkakaiba. Tapos nagsama na tayo sa iisang bahay. May mga nagagawa ka na hindi ko gusto. Tulad ng? Maliliit na bagay lang naman. Kunwari, hindi ka maayos na naglalagay ng maruming damit mo sa basket. Tapos hindi ka naguhugas ng paa kapag sasampa ka na sa kama. Hindi ko na ginagawa yan ngayon ha. Naguhugas na ako lagi ng paa bago sumampa sa kama. Asus, kung hindi ka pa kinagat ng ipis at butiki sa paa, hindi ka pa matututong maghugas ng paa. Ang importante, nagbago na ako. Kaya lagi ako nagpapasalamat sa ipis at butiki na kumagat sa'yo. Meron ko pa bang idadagdag na kinapundi mo sa akin? Para maayos ko na. Wala naman na. Tinanggap ko na yung mga maliliit na bagay na kinaiinisan ko sa'yo. Parte yun ng pagsasama. Ang bilis mo naman ako mapatawad. Ayaw mo ba? Pwedeng bawiin ko na lahat para mapundi na ako ng tuluyan sa'yo. Biro lang. Ikaw lang ba may karapatan magbiro ha? Alam mo, habang tumatagal, gusto ko na tong liwanag ng pulang kandila. Kakaiba. Mabuti naman at napatawad mo na rin yung pulang kandila. Kawawa naman siya. Ginagawa lang naman niya ang trabaho niya. Hindi niya naman ginusto yung kulay niya. Kaya nga nagustuhan ko na siya. Kasi kahit kakaiba siya sa lahat at kahit may mga taong hindi gusto ang kulay niya, patuloy pa rin siya sa pagliwanag. Ang lalim nun ha? Parang kasing lalim nung kinagat ng ipis sa paa ko. Nagtawanan pa kami sa huling sinabi ni Jose Papadudut. Pinakita pa niya eksakto kung saan siya kinagat ng pilyong ipis at butiki. Napatawa na naman ako noon ng malakas at kuhang-kuha talaga ni Jose ang kiliti ko sa lahat ng mga bagay. Marami pa kaming napagtawa ng dalawa at karamihan dahil sa kapalpakan ni Jose. Halos nanakit ang tiyan ko habang nagkikwento si Jose sa mga nakakahiyang nangyari sa kanya noong kabataan niya. Habang nagkikwento siya, Papadudot, ay hindi ko maiwasang maisip kung gaano ako kaswerte na pinagpala ako ng isang lalaking kampante sa kanyang sarili. Yung lalaking kampante na magmamahal ng asawang katulad ko. Hindi niya ako pinabayaan sa kahit na anong bagay. Hindi niya ako pinabayaang malungkot at maburyong. Kaya lagi siyang may bitbit na kwento ng kalokohan para makita lang niyang nakangiti ako. Akala niya ay hindi ko napapansin na humahanap siya ng paraan para mapasaya ako at mapatawa kahit na ikapahiya pa ng sarili niya. Gusto lamang niya akong makitang masaya, ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Hindi na namin namalayan ang oras at nagulat na lamang kami nang biglang nagliwanag, Papadudut. Bumalik na ang kuryente namin. Nag-aya si Jose na pumasok na kami ng kwarto para matulog. Maaga kasi kaming lalabas noon para mamalengke. Pinauna ko na siya kasabay ng bilin na maghugas maigi ng paa. Natawa na lamang siya at napailing. Hinintay ko siyang makalayo bago ko hinarap ang pulang kandila. Naaliw pa rin ako sa tingkad ng pagkapula-pula niyang ilaw at sinabayan pa ng matingkad na dilaw na apoy. Napakaganda pala at nakangiti akong nakatitig lang sa apoy ng kandila. At nang makontento na ako ay pumikit ako para umusal ng isang dasal. Papadudot, yon ang unang beses na umusal ako ng dasal kaharap ng pulang kandila. Nawala na kasi yung takot ko na may sumpa ang kandila dahil sa kulay niya. Napalitan yon ng pag-asa. Para sa akin, na mga oras na yon ang pulang kandila
ay sumisimbolo ng pag-ibig. Kakulay ng puso. Inusal ko na sana ay lagi pang pagtibayin ang pagsasama namin ni Jose. Sana ay maging kasing tingkad ng kulay pula at Love Stories. Barangay Love Stories. sa paglipas ng mga araw ay nagpatuloy pa rin ang pagsisindi namin ng kandila. Hindi na kami naging istrikto ni Jose sa kulay ng kandila. Sinubukan na namin ang iba't ibang kulay kung wala kaming mahanap na kulay puti. Pero paminsan-minsan lang naman na kaming nawawala ng puting kandila. Minsan ay sinubukan namin ang dilaw na kandila at natuwa ako dahil yon ang paborito kong kulay. Hindi naman komportable si Jose sa dilaw dahil naaalala raw niya ang prutas na tiyesa. Sinusumpa kasi niya ang tiyesa dahil yon ang pinilit na ipakain sa kanya noong bata pa lamang siya. Sinubukan din namin ang kulay asul, maganda rin pala ang asul na kandila. Bumagay ang apoy sa kulay na ito. Sa paningin ko ay parang naglalambingan ang kulay ng apoy at ang kulay asul na kandila. Meron din kaming sinubukang kulay berde naman na kandila. Hindi ko na inulit gamitin yon. Paano ba naman ay parang naging pilyo si Jose. Noong berdeng kandila ang sinindihan namin, parang naging berde ang utak niya. Ewan ko kung sinadya niyang maging pilyo o nailabas lamang yon ang kusa sa kanya ng berdeng kandila. Pero kung papipiliin rin kami sa kung ano ang kandila ang sisindihan namin ay doon pa rin kami sa kulay puti. Bukod sa yon, ang nakasanayan namin ay parabang ang busilak at ang payapa ng kulay puti. Parang sa tuwing nagsisindi kami noon ng kandilang puti ay parang ang kalmado ng pakiramdam namin. Saka sa tuwing nagsisindi kami noon ng puting kandila ay mabilis naming naaalala ang nakaraan namin. Hindi ko alam kung bakit ganon ang epekto sa amin ng puting kandila, Papa Dudut. Oh, huling puting kandila na natin to, ha? Maaga tayong babangon bukas para makapamili tayo sa palengke. Gusto ko ulit sindihan yung berdeng kandila. Hindi pwede. Ayaw mo bang medyo pilyo ako sa'yo? Sayang naman tong alindog ko kung tatanggihan mo lang. Kilabutan ka nga sa sinasabi mo, Jose. Mahiya ka sa puting kandila. Nadudungisan mo eh. Ang sakit mo naman magsalita. Awat na muna sa berdeng usapan. Ano bang gusto mong pag-usapan natin? Kanina pa nga ako nag-iisip eh. May napansin ka bang kakaiba sa labas ng bahay natin? Wala. Ikaw ba? Wala rin. Sa mga kakilala natin, may balita ba tayo? O kahit chismis sa mga artista? Wala rin. Tahimik lahat. Mukhang naubusan na tayo ng pag-uusapan. Hindi pwede. Ano ba magagawa natin kung wala na talaga? Talaga bang inubos na natin lahat ng pwedeng pag-usapan? Ilang dekada na rin naman kasi tayo nagkukwentuhan. Baka nga ubos na talaga. Ah, alam ko na. Meron pa tayong hindi na pag-uusapan. Yung alindog ko? Che! Pag-usapan naman natin ang future natin. Para naman tayong magnobyo at nobya lang yan eh. Ang tanda na natin para pag-usapan pa yan. Eh kahit naman matagal na tayong mag-asawa, pwede pa rin natin pag-usapan ang future natin. Ano pa bang pag-uusapan natin sa future? Parang nakuha naman na natin lahat ng pinag-uusapan natin dati sa gusto nating future. Oo nga, pero pwede pa tayong gumawa ng panibagong aabangan natin sa future. Kontento na kasi ako sa mga naabot natin. Pahingan na lang ang kailangan ko kasama ka. Ayun, pwede natin pag-usapan ng pahinga. Yung pahingang pang forever na. Anong klaseng pahinga yan? Eh di yung hihiga ka na lang sa kabaong. Talagang yan ang gusto mong future na pag-usapan? Bakit naman hindi? Praktikal yon. Saka sabi mo nga, di ba? Nakamit na natin lahat ng gusto natin. Pahinga na lang ang kulang. Ang sinasabi kong pahinga, yung hihiga tayo sa kama. O kaya magbabakasyon tayo sa probinsya. Magre-retire. May retirement din namang masasabi ang kamatayan na. Sigurado ko bang gusto mong pag-usapan yan? Naisip ko lang kasi kung sino man ang mauna sa atin, dapat handa siya.
Gusto ko kapag namatay ako, puro asul na rosas ang nakapaligid sa kabaong ko. Saka gusto ko, gold ang kulay ng kabaong ko. Gusto ko rin ang gold na kabaong. Ay nauna ako, silver na lang sa'yo. Ayoko yun. Magmumukha akong nasa loob ng dilata. Grabe ka naman. O sige, parehas na tayong gold. Pero anong kulay ng bulaklak ang gusto mo? Kaya ba ng budget natin kung sunflower? Kaya naman. Pero dapat mamatay ka kapag kasibulan ng sunflower. April at May yun madalas namumulaklak. Bala ko pa namang December mamatay. Para minsan na handa sa last night at Noche Buena. Hayaan mo. Kahit hindi ka December mamatay, maghahanda pa rin ako ng Noche Buena para sa last night mo. Alam kong paborito mo ang Noche Buena. Gusto ko ng malaking keso de bola at balat ng lechon. Saka bibingka at fruit salad. Akong bahala. Yun lang ba? Paano naman yung mga sunflower na gusto mo? Kung walang sunflower, okay na sa akin kahit wala. Basta magsindi ka lang lagi ng kandilang puti sa bawat gabi ng lamay ko. Para kunwari, magkausap at magkasama pa rin tayo. Gusto ko ganyan din ang gawin mo sa akin, ha? Magsindi ka pa rin ng puting kandila. Kahit na hindi na masunod yung kabaong at bulaklak, basta yung puting kandila, hindi pwedeng mawala. Mangako ka. Hindi pwede. Paanong hindi pwede? Ako nga pumayag sa gusto mong Noche Buena. Hindi ka pwedeng maunang mamatay kaysa sa akin. Dapat ako mauna. At bakit ka nakikipag-unahan sa akin? Kasi hindi ko kayang mag-isa at wala ka. Natahimik ako sa huling mga sinabi ni Jose. Naramdaman ko kasing hindi niya kayang mabuhay nang wala ako. Pero ayoko mang maging emosyonal ng gabing yon, kaya nakipagbiruan ako sa kanya at sinabi kong pipilitin kong huwag akong mauna sa kabilang buhay. Nakitawa na rin siya, Papa Dudut. Pinag-usapan na rin namin kung sino ang mga pwede lang dumalaw sa lamay namin. Natawa na lamang ako kasi parang nag-iimbita lamang kami ng kasal. Pati mga klase at pagkakaluto ng pagkain ay inilatag na rin namin. Pumasok po kami sa kwarto para ipakita sa bawat isa ang isusuot namin kapag nasa loob na kami ng kabaong. Nagtulungan kami kung ano yung damit na babagay sa amin. Ang napili ko ay kulay pink na blusa at itim na palda. Sinabi kong ipasama ni Jose ang gold na sandals ko para tumerno sa kabaong ko. Nahirapan namang mamili si Jose ng isusuot niya, hindi kasi siya nahilig sa mga damit. Basta may maisuot lang ay ayos na sa kanya. Sinabi ko sa kanya na magsuot na lamang siya ng Amerikana. Hindi raw siya komportableng isuot yon. Sinabi ko sa kanya na kapag nakahiga na siya sa kabaong ay hindi na niya mararamdaman kung komportable o hindi ang Amerikanang ipapasuot sa kanya. Ang importante, sabi ko, ay magmukha siyang kagalang-galang at gwapo. Pumayag siya basta huwag lang daw siya ang suotan ng brief. Natawa na naman ako dahil ayaw niya talagang nagsusuot ng brief. Tinukso ko siya at sinabing hindi naman niya malalaman na sinuotan ko siya ng brief. Nagduda na tuloy siya sa akin kung susundin ko ba lahat ng bilin niya pag siya ang naunang mamatay. Ganon kami nakapag-usap noon. Hindi kami natakot sa kamatayan. Alam naman naming papunta tayong lahat doon. Medyo mapapaaga lang ng konti yung biyahe namin ni Jose dahil nasa dapit hapon na rin kami ng buhay namin. At tanggap na namin yon. Alam naman naming mangyayari yon, Papa Dudut. Parang nagmahal ng konti ang presyo ng kandila, no? Napansin ko nga. Hindi na katulad nung dati. Yun bang nabibili nating mahahabang kandila sa simbahan? Yung mahaba pero mabilis yumuko kapag natutunaw na. Oo. Hayaan mo at konti na lang din naman ang ilalagi natin sa mundong to. Konting kandila na lang ang sisindihan natin. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. O akala ko ba tanggap mo nang dun din tayo patungo? Naisip ko lang kasi, huli na ba masyado kung susubukan natin yung mga ginagawa ng mga kabataan ngayon? Ano bang ginagawa nila? Gusto kong maranasan yung sumakay sa roller coaster. Magkatabi tayo.
Narinig ko kasi nung minsan na pinag-uusapan niyo ng mga kabataan dyan sa gilid ng bakod natin. Nakakakiliti raw sa sikmura at dibdib. Baka atakihin ka sa puso. Hindi ako atakihin sa puso. O baka ako naman ang atakihin sa puso. Alam mo ba kung gaano kabilis at kataas yon? Hindi na kaya ng tuhod at edad natin ang mga ganyan. Naisip ko lang naman. Bago tayo mamatay ma-experience man lang ba natin yun? Para may baon tayong kwento sa langit. Doon ko ibibida na nakasakay ako ng roller coaster kahit senior na ako. Ako meron akong gustong gawin. Ano? Uminom ng gin at beer sa beer house. Ha? Kaya ba ng puso mo ang alak? Kaya ng puso ko ang alak. O baka naman di kayanin ng puso ko yan. Hindi ko pa kasi nasubukang uminom ng alak at makapasok sa beer house. Di ba't ikaw din naman? Maingay ang beer house dahil sa video okay at mga lasing na bigla-bigla na lang nag-aaway-away. Sigurado ka bang gusto mo yon? Para may makwento tayo sa langit pag andun na tayo. Sa tingin mo, gusto ng langit na magkwentuhan sila na naglasing tayo sa beer house? Susubukan lang naman natin. Saka gumagana kaya ron ng 20% discount para sa ating mga senior. Gusto ko kasing subukan ng mga pulutan sa beer house. Sabi nila, masarap daw kasi ang pagkakaluto. Malasa at puno ng taba. Mapapaaga ang kwentuhan natin yan sa langit kung kakain tayo ng ganyan. Pagbigyan mo na ako sa gusto ko para pagbigyan din kita sa gusto mo. O sige, planuhin natin to. Anong uunahin natin? Roller coaster o beer house? O unahin na lang natin mamatay? Subukan muna ng puso natin ang beer house. Kapag kinaya, saka natin sundutan ang roller coaster. Pareho natin gustong subukan ng pasensya ng puso natin, ha? Nararamdaman ko na nga yung kabog ng dibdib ko Excited na ako. Hindi ka na-excite. Kinakabahan ka. Dinig ng puso ko na may balak ang gawin na hindi maganda. Pero yung pagsubok sa mga ganito, nakakadala ng saya at excitement sa puso. Hindi naman natin gagawin palagi. Minsan lang sapat na. Ma-experience lang natin. Sa bagay, huwag ka magsusuot ng sexy sa beer house, ha? Baka itable ka ng mga lasing doon. Madilim pa naman. Hindi nila mapapansin na may varicose veins ka na. Ikaw talaga. Magsuot ka ng brief kapag sasakay tayo ng roller coaster, ha? Baka kung ano yung sumilip kapag andun na tayo sa tuktok. Ayoko nga mag-brief para mahangin doon sa tuktok. Para presko. Sana maging masaya to. Magiging masaya to. Ganyan ka kasigurado? Basta naman kasama kita, alam kong magiging masaya ako. Papadudot, ginawa nga namin ang mga naplano naming pagsakay sa roller coaster at pag-inom sa beer house. Parehong kabado sa umpisa pero natuwa kami. Pareho kaming nahilo at nasuka sa pagsakay sa roller coaster at sa pag-inom sa beer house. Hindi kami matigil sa kwentuhan hanggang sa makauwi ng bahay matapos ang mga ginawa namin. Naging masaya talaga kami roon at nakadagdag tuloy ng panibagong pag-uusapan habang kaharap namin ang mga kandilang sinisindihan namin. Hindi na katulad dati na halos nagkakaubusan na kami ng pag-uusapan. Dahil sa mga bago naming ginawa ay marami na tuloy na kapilang pwedeng pag-usapan kapag nadagdagan pa ang mga puti naming buhok at sakit sa tuhod. Papadudot, hindi natapos doon ang mga bagong sinubukan namin. Sinubukan na rin po naming dumayo sa ibang lugar sa tulong ng mga kaibigan at kakilala naming mas bata sa amin. Bumili kami ng bagong cellphone para mas maayos ang pagkuha namin ng mga pictures sa mga lugar na pupuntahan namin. Nakisabayan talaga kami sa mga kabataan sa panahon ngayon. Totoong nakakapanghina ng tuhod at nakakasakit ng sikmura ang mga bagong sinusubukan namin. Pero yun ang mga ginagawa namin na hindi namin nagustuhan pero masaya kami na sinubukan pa rin. Sa edad po namin, parang mas gusto na lamang namin na maranasan kahit na anong klaseng pangyayari. Maganda man o hindi. Gusto naming makaipon ng mga ala-ala sa mundong ito habang andito kaming dalawa at magkasama. Para kapag dumako na kami sa kabilang buhay, ang mga ala-alang yon, ang pagtulong namin
para makilala namin ang isa't isa. Para mahanap namin ang isa't isa. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Alam niyo po bang natuto na rin po akong gumamit ng YouTube para lang mapakinggan ang mga kwento ninyo sa Barangay Love Stories. Isa rin po ito sa mga inaaral namin ni Jose para may isa pa kaming bagong pinagkakabalahan tuwing nagsisindi kami ng aming kandila. Maraming salamat, ang inyong kapuso't kabarangay, Maria. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.